Mapagpalang araw sa inyong lahat dyan, sa mga viewers natin dyan. Andito tayo ngayon kay Nanay Clarita. Tingnan natin kumustahin natin kung ano yung lagay niya. At 2 araw na din natin napuntahan. At 3 araw na din natin napuntahan. Tama ba, Mar? Oo. Ayan si Kuya, oh. Ayan siya, oh. Ayan. Kumustahin natin. Lapit-lapit natin doon sa sakyan para. Ayan, oh. Para mukhang nang masama na naman yung mukha ni Manoy, ah. Ayan natin. Oo. Si Nanay, malamang nandyan sa loob. Baan natin. Diyan ka sa lamag. Kumusta? Kumusta? Nagbenta ako ng karton. Ha? Nagbenta ako ng karton. Benta ka ng karton? Saan ka nagbebenta? Doon sa baba. Sa Bicol. Ayo. Nay! Nakikita kayo, Nay! Ang balita, Nanay. Okay. Medyo galing-galing na. At Galing-galing na, no? Maganda. Magandang balita yan. Oo. Yung mga binigay ko sa'yo na hindi pakain mo sa kanya. ano ko sa kanya yung gatas. Oo. Ang gatas, no? Makakalap ng gatas. Alam mo lang, patulogin mo lang si Nanay kasi ay buyat yan. Ang gabi nga, ang lakas ng ulan eh. Malakas ng ulang kagabi, no? Oo, buti sa baba. Buti hindi na, ano. Andito sa baba. Oo. Kung lalabas ka, siguro kahit makakasyan. Hindi na kailangan, hindi pa natin siya sa loob. Nanatag sa loob. Bagay may plastic naman eh, no? Ito yung ano yun. Oo. Parang nakasama sa gabi. Oo. Ay! May kanin na nun sa kaulan. May ulam sa may kanin na. Di ayos. Ay, mga Kabicolano, maganda eh. Ano pa kayo, nakapambili na. Oo. Oo. Maganda eh. May pagkain na pala si Nanay. Saka ano. Nagpa-parking ka pa dito. Oo. Di ayos yun. Parking naman kasi maganda sa gabi. Sa gabi, maganda sa gabi, no? Ayan. Araw. Kaya na, agawan ka ng mga grab. Kahit pa paano pala, Nakakaraos mo. nakakaraos ka rin kasi sa pagpa-parking. Nanay! Well, si Nanay maganda na kasi wala ng sakit. Ay, salamat naman. Salamat naman. Kaya lang, pagka nakulusan ko pa rin. Yung nang Oo. kaluma. Oo. Pero, Oo. Anay! Ito kayo, kumusta yung, wala pa rin ano. Kalimutan ko bigay sa yung number kasi wala pa rin. Maganda. Oo. Maganda pag mayroon number eh. Dapat mapawa. Nay! Ngayon, Nanay, Nay, si Bicolano, Nay! kung namin, ano niya, ang liit ng sa ako. Oo. Pag nila. Hey, bye-bye. Oo. Nay! Morning! Ito na. Ano? Kumain ka na, Nay? Kain ka na? Kami na kumain Kain yan. si, ano? Kayo naman, para naman kayo laging ginugutom. Hindi naman ginugutom. Gusto ka na ngayon? Magaling ka na. Oo, matakaw na. Natagaw ka na kumain.
Dati lang gana kumain. Dati walang gana kumain. Ay, kainin po. Oh, kasi mo naman. Meron na. Bakit nagparakupok ka na eh? Gusto mo laging kop? Hindi lagi na. Bakit? Ay, wag, tapatunaw daw. Kampatunaw? Oo, Ay ganon. para daw. Malakas ka na pala ngayon. Oo naman, nawalan Ayan. daw mayroon na kaka. Ano to? Paano yan malangula? Kanin tsaka ulam daw. Oh. Dumaan ako dito kasi gusto kita kumustahin. Salamat. Oo. Saan ka nagaling? Galing ako sa ano, Paranaque. Ano naman? Ngayon na yung mata mo, no? Ulag lagi. Bulag. Bulag na. Hindi mo na ako nakikita, oh. Hindi na. Ay, sayang, hindi mo ako nakita. Gandang lalaki na eh. Ay. Gandang lalaki daw ako. Oo. Sa boses pa lang. Ah, sa boses. Sa boses pa lang. Gandang lalaki na eh. Ayan. Ano tumutulog? Wala yun. Yan. Sasakyan. Ano? Tayo na muna ako. Ito, may tubig ako na. Ano naman? Kunin ko na yung tubig, ha. Ayan pa. Ito lang malambot sa tubig. Ayo. Nay, tubig, Huwag oh. kayo magpakmal. Meron pa kayong labon. Oh. Malambot yan, ay. Pwede sa'yo yan. Malambot. Oh, buti. Napatalen. Galing ako sa Paranaque. Layo. Oo. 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 Nagkaroon ako sa Paranaque. Pero kami dyan. Sa Wawa. Dati. Sa may, ano, sa Kapinin. Oh, Kapinin nyo. Kanto ninyo? Oo. Ay, oh. Medyo malayo-layo sa amin. May ano kami. Imelda, yung ano ng Imelda. Imelda, Imelda amin nyo. Oo. Ano sinubong sa sayote? Pero maganda pa yung pangrinig ni nanay na, oh. Malakas pa pangrinig niya, eh. Salamat din sa mamon. Oo. Malakas yung pangrinig niya yun. Sa mata lang, hindi na ako niya nakikita. May gusto ko. Nay, may tubig kayo. Huwag mo lang kain muna bago ko. Bili Yeah. ko kayong coke kasi ko ayun lang. Oo. Ganda. May kondisyon. Pag hindi magkakol. Oo. Kain muna. Ano ba? Ito. Oh. Nga. Ayan, sarap. Tapos. Buti lagi kang may, ano, may... Kita mo siya. Nalagaan ko pa kayo. Ano ba? Hindi nga yung pagod ko pagka Oo. lagi ba? May tubig na yun. Tubig na, eh. Mineral water. Pero pa yung tubig. Mm. Ay, gusto ko yun. Ano Yan, kayo? gulay. Alas pa Pulog ba siya? Magkabang yun. Ha? Ano? nakakatuwa kayong ay, oh. Magising dyan, maramdaman niya ng bumaha. Yan, ano ko eh, kasi malamig. Oo.
Yung ako, pinanong pa ako para hindi mabasa ng aking gamit. Oo. Mabasa ako ng ganyan. Naitlog na, scramble, gusto niya. Ha? Ako sa kababaw, ito na lang oh. Ito na lang oh. Subong na nga. Ayun. Yeah. Itlog, scramble na. Masaya naman ako, masaya na ako pag nakikita ko yung ganyan eh. Walang sakit, walang ano, di ba? Gusto ko nga laging ano. Yan yung maganda. Hindi nakakakain. Sandali lang ah. Magtatagal ah. Kasi may deliver pa ako. Maraming salamat sa nilalagaan mo ni Kuya. At salamat lagi. Dadaan ako lagi dito. O, anuin mo muna ito. Ah, Bill, ingat ko ha. sinsaan mo muna yan ng maliit na pera. Importante, meron tayo, pambili-bili nyo ng ano ha. Oo, isa na lang. Wala lang. Noy, salamat. Salamat. Napunta agad oh. Ano masasabi mo, Nay? Thank you, anak. Sana ingat ka ha. Opo. Wag ano, Kayo din dito. Dadaan ako lagi dito. mangalaga ka sa No, alagaan mo si mama mo lagi ah. Hindi ko nga ito nababayaan. Ayun. Anong mangyari? Gusto nga, nagagalit ako pagka Oo. naloko ng mga tao. Oo. Eh, babayaan mo lang sila. Basta ikaw, gawin mo lang yung bilang isang anak. Sila lang. Kung mamahal. Gusto nga, layo. Huwag mo babayaan nanay mo. Kanina Sige, maraming salamat. ingat ka lagi. Ay, salamat po, nanay. Opo. Saya. Opo. Noy. Sige, sige. Salamat. Ayun guys. Ito po napuntahan natin si Nanay Clarita. At okay na pala yung ano niya. Okay na pala yung naano na siya, gumaling na siya. At sa awa ng Diyos, okay na siya. Malakas na siya. Tignan mo. Malakas na si Nanay Clarita. Bigyan natin ng konting tulong ulit. At napakabait naman ni Kuya. At hindi niya pinakabayaan yung kanyang anak, ay nanay. Ayun, guys, muli. Sa sunod na episode uli. Ang inyong lingkod, Bicolano Elvin, maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Saan mo po kayo naroroon. Huwag niyong kakalimutan na lagi tayong malakas at maglingkod po tayo sa Panginoon Jesus. Bye-bye.